sa India biglang binaha. Paano naman kaya binaka ang nasabing studio? Ang mga detalye po ng balita ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte inihirit sa International Criminal Court. Mga Pinoy target ng racist riot sa Northern Ireland. Israel naglunsad ng preemptive strikes laban sa nuclear facilities ng Iran. United Nations muling nanawagan ng ceasefire sa Gaza. At mahigit sa 240 katao patay sa air crash ng India sa Ahmedabad. Defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC na pansamantalang palayain ang dating Pangulo sa isang hindi pinangalanang bansa. Sinabi ni Attorney Nicholas Kaufman na ang hindi pinangalanang bansa ay sumang-ayon na tanggapin si FPRRD. Binanggit din sa request na kinumpirma ng prosekusyon ang non-opposition nito sa interim relief sa ibang bansa ni FPRRD na ipaalam lamang sa publiko kung matutugunan ng mga terms and conditions na itinakda sa Annex A. Tinukoy ni Kaufman na hindi flight risk ang dating Pangulo o kailangan ng pag-aresto sa kanya para tiyakin ang integridad ng investigasyon. Sumang-ayon umano ang hindi pinangalan ng bansa na makipagtulungan sa korte at tanggapin sa kanilang teritoryo si Duterte sa buong panahon ng interim release nito at ipatutupad ang mga kondisyon kasabay ng pangakong agad na magsusumite ng kanilang obserbasyon at haharap sa pretrial chamber kung kinakailangan. Hiniling din ng depensa na paikliin ang deadline para sa mga tugon o obserbasyon sa mga dahilan na hindi naman isinama sa kopya ng inilabas na request. Tiniyak naman sa request na hindi tatakasan ni Duterte ang custody mula sa hindi tinukoy na bansa. Patuloy pa rin nakapiit sa ICC Detention Center sa The Hague ang dating Pangulo dahil sa kasong crimes against humanity kaugnay sa mga pagpatay na naganap sa ilalim ng war on drugs ng kanyang administrasyon at noong alkalde pa siya sa Davao City. Ipinabot naman po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pakikiramay sa India matapos ang malagim na plane crash sa Ahmedabad. Sa isang post sa X, ipinarating ni PBBM ang pakikisimpatya kay Indian Prime Minister Narendra Modi sa gobyerno ng India at sa pamilya at mahal sa buhay ng mga nasawi sa insidente. Sinabi rin ng Pangulong ikinalulungkot ng mga Pilipino na maraming buhay ang nawala sa pagbagsak ng Air India Flight AI-171. Anya, nakikidalamhati ang Pilipinas sa mga taga-India sa gitna ng malagim na trahedyang ito. Inanunsyo ng Philippine Embassy sa London na nagiging target ng karahasan ng mga Pilipino sa Northern Ireland bunsod ng racist riot sa lugar. Ikinabahala ng embahada ang mga ulat na kanilang natatanggap, kabilang ang isang hinihinalang sexual assault sa isang Pilipina ng 2 Romanian teenagers at insidente ng panununog ng rioters sa sasakyan ng isang Pilipino sa Baliemena. Mahigpit na binabantayan ng embahada ang sitwasyon at walang tigil ang kanilang pakikipag-ugnayan sa local authorities para tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng mga Pilipino roon. Samantala, 3 Pilipino sa Northern Ireland na apektado ng riots ang inayudahan naman ng Department of Migrant Workers. Inaasahan po ng Department of Transportation na magiging operational na ang Metro Rail Transit Line 7 sa taong 2027.
Ang MRT-7 ay mag-uugnay sa San Jose del Monte sa Bulacan patungo po na Maynila. Pinamamadali na ng DOTR ang pagkumpleto sa common stations na mag-uugnay naman sa MRT-7, MRT-3 at Light Rail Transit Line 1. Batay po sa estimates ng Transport Department, kayang paikliin nito ang biyaheng nasa 35 minutes mula sa 2 hanggang 3 oras. Inaasahan din ng ahensya ang makikinabang na nasa 300,000 pasahero sa sandaling magbukas na ang transit line. Kaugnay pa rin ang pagdiriwang ng ikasandaan at 27 taon ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Nagsama-sama ang ating mga kababayang OFWs sa Papua New Guinea para sa isang salo-salo at simpleng programa. Kamustahin natin ang mga kaganapan doon kay NET25 correspondent Eco Hortaleza Quinola. Nakipagkaisa ang Papua New Guinea sa pagdiriwang ng kasarinlan ng Pilipinas. Nagtipon ng mga overseas Filipino workers sa Philippine Association Clubhouse sa Port Moresby. Nagbigay ng mensahe via online si Pangulong Ferdinand R. Marcos sa ating mga kababayan dito. Nagbabot din ng mensahe si Philippine Ambassador Edgar Thomas Auxilian. Napakahalagang pangalagaan natin ang ating demokrasya, ang ating soberanya at ang ating kalayaang natatamasa ngayon. No? Yung bayanihan, pagtutulungan at lalong magpaigting sa ating tinatawag na matibay na kalooban, yung resilience natin. Mga kababayan sa abroad, hindi lang dito sa Port Moresby, kundi sa buong mundo, na tayo lagi ay magkaisa at magtutulungan. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang Pilipino sa PNG, mabuhay ang lahat ng Pilipino sa buong mundo. Ayon kay Second Secretary and Consul Jom Sadi, mahalagang ipagdiwang ang Philippine Independence Day kahit pa nasa malayong bansa ang ating mga kapwa Filipino. Mahalaga po na ipagdiwang natin ang ating kasarinlan dahil ito po ay pagpapahalaga sa sakripisyo at kabayanihan ng ating mga bayani. Inaalala po natin yung kanilang contribution 127 years ago at ito ang nag-unite sa atin bilang mga Pilipino. Sa lahat po ng ating mga OFW na kasama dito sa Papua New Guinea, pinagmamalaki po namin ang inyong contribution dito sa Papua New Guinea at of course sa ating inang bayan na Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat. We are really very, very proud. Not just only proud, but very proud as a Filipino here, working in Papua New Guinea. Sa mga kabayan ko dyan sa Pilipinas, isang maligayang kasilalan po sa ating lahat. Kinagabihan, isang palatuntunan ang nagbigay aliw sa mga Pinoy. Nagpamalax ng magagandang sayaw at kasuotan ang Philippine Barangay Folk Dance Troupe. Inilunsad din ang Philippine at Papua New Guinea commemorative logo na siyang simbolo ng pagkakaibigan ng dalawang bansa. Isang Papua New Guinean naman ang pinalad na manalo ng round-trip ticket to the Philippines na regalo ng Philippine Airlines. Pangunahing pagdangal si Deputy Prime Minister John Rosso na masayang nakipagdiwang sa mga Filipinos. Congratulations to the Philippines and its people and its president. Congratulations on behalf from Papua New Guinea. When the relationship between the Philippines and PNG is extremely close. You were here in 1975, one of the first countries that joined and made bilateral relations with us, and that relationship continues with the growth of Papua New Guinea and the Philippines, very intertwined. Ipinagmamalaki ng namumuno ng Philippine Embassy sa Papua New Guinea ang maayos na kalagayan ng Filipinos at angking pagmamahal ng mga ito sa kanilang bansang sinilangan. Mabuhay ang Kalayaan! Mabuhay ang Pilipinas! Eco Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Asahan na ng mga motorista ang higit sa pisong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa 4 na araw ng kalakalan sa Mine of Platts, Singapore, posibleng madagdagan ng 90 sentimos hanggang 1.40 ang presyo ng kada litro ng gasolina. Piso hanggang 1.40 naman ang posibleng taas sa diesel, habang piso hanggang 1.20 naman ang dagdag sa presyo ng kerosene o gas. Ayon po sa Oil Industry Management Bureau, may kinalaman ng US-China deals at ang tumataas na demand sa langis sa pandaigdigang merkado sa price hike sa oil products. Susunod, Donald Trump bukas makipag-ugnayan sa North Korea matapos magkasundo ng China.
Israel naglunsad ng preemptive strike sa Iran. At ICE protesters at protests kumalat na rin sa Chicago. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. The CityBot is on its way to work. This autonomous vehicle, a hybrid of car and robot, follows instructions from sensors embedded in the ground. Today, its task is watering trees. But this highly automated machine is capable of much more. The developer believes that one day the CityBot will be able to trim hedges, collect garbage, and deliver packages. The autonomous battery-powered vehicle has a top speed of 50 kilometers per hour. The CityBot will be valuable during labor shortages, but that's just part of its potential. The broader goal is to address one of the biggest challenges of today and the future. This autonomous vehicle aims to make mobility emission-free while also reducing traffic on the roads. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Alamin natin ang pinakahuling pahayag ni US President Donald Trump ukol sa pakikipag-ugnayan ng Estados Unidos sa mga bansang North Korea at China. Narito ang report ni Terilyn Cunanan. Noong Miyerkules, sinabi ng White House, bukas ang tanggapan ni Pangulong Donald Trump sa komunikasyon kay North Korean leader Kim Jong-un. Matatandaang nagkaroon ng maanong relasyon ng dalawa noong unang termino ni Trump bilang Pangulo. Has the president tried to resume dialogue with Kim Jong-un? There's some reporting that the president sent a letter and tried to give it to Kim Jong-un through some North Korean diplomats through the UN, and they declined to take it and send it to Kim Jong-un. The president remains receptive to correspondence with Kim Jong-un, and he'd like to see the progress that was made at that summit in Singapore, which I know you covered in 2018 during his first term. As for specific correspondence, I'll leave that to the president to answer. Samantala, usaping US-China naman, kinumpirma ng White House na sinusuri ng Pangulo at ng kanyang team ang mga detalye ng trade deal sa pagitan ng Washington at Beijing. Ayon kay Levitt, nagugustuhan ni Trump ang mga nakikita nito sa ngayon. I do have more specifics for you. I spoke to the president about this. He spoke to his trade team, who did a fantastic job negotiating this on behalf of the United States and meeting with their Chinese counterparts. The president is talking to them about the details of it now. But what the president heard, he liked. China has agreed to open their markets to the United States separately of this deal. Dagdag ni Levitt, sumang-ayon ang administrasyon na sumunod sa panuntunan ng Geneva Agreement na inayunan ng mga opisyal nito sa Beijing. Terilyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Itinigil na po ng South Korea ang panilagay ng kanilang loudspeaker propaganda broadcast sa border ng North Korea. Ginawa ito bilang hakbang na ibalik ang tiwala at
pahupain ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nilalaman ng mga broadcast mula sa malaking speaker ang mga balita, impormasyon ukol sa demokrasya at pamumuhay sa South Korea. Ang hakbang na ito ay kasunod ng pagkakaluklo kay bagong halal na presidente na si Lee Jae-myung na nangakong muling bubuksan ang dialogo sa Pyongyang. Magugunitang kilala si Lee sa kanyang plataporma ng pagpapabuti ng ugnayang Inter-Korean Peninsula. Batay sa South Korean military, layunin ng suspensyon ang pagsasaayos ang tiwala sa relasyon ng dalawang bansa at pagkamit ng kapayapaan sa Korean Peninsula. 현재 정치되고 있는 지역은 없습니다. 그러나 어제 야간 밤늦은 시간에 정지가 되었고 또 오늘 새벽이나 아침에 없는 것은 확실하나 오후에도 없을지 또 그런 것들은 계속 저희가 예의주시하고 있습니다. 지역별로 시간과 내용들이 달랐다고 말씀드렸습니다. 그래서 서해 지역에서는 야간 심야 이렇게 들리고 동부 지역에서는 뭐 오후에 이게 들린 적도 있고 그래서 지금 오늘에는 들린 적이 없다는 말씀을 드리는 거고요. Umaasa ang Ukraine na magtatapos na ang pakikipaglaban nito sa Russia ngayong taon batay sa pahayag ng Foreign Minister ng bansa. Narito ang report ni Bruce Balmeo. Sa Rome, sa kanyang pulong kasama ang mga kinatawan ng France, Germany, Italy, Poland, Spain, Britain, European Union at si NATO Secretary General Mark Rutte. Sinabi ni Ukrainian Foreign Minister Andriy Sybiha na panahon na para matapos ang pakikipaglaban nito sa Russia. Inakusahan ni Sybiha ang Russia ng pag-atake sa mga sibilyan. Вони б'ють по цивільних, вони б'ють по дітях, по лікарнях. Тому цю війну треба закінчувати, і Україна до цього готова. Ми прагнемо закінчити цю війну цього року, тому так важливий тиск на агресора щодо досягнення перемир'я, яке відкриє дорогу для подальших широких перемовин. Tinuligsa rin ni Sybiha ang mga bansang bumati sa Russia sa national holiday nito. І ви знаєте, мені, як міністру країни, яка воює, сьогодні вранці було особливо неприємно читати публічні привітання деяких країн на адресу російського агресора, які публічно вітали Росію з національним святом. Вітали країну-агресора. Не може бути жодного винагородження агресії, не може бути жодного винагородження країни-агресора. Samantala, sinabi ni State Secretary Marco Rubio noong araw ng Russia na suportado ng US ang pangarap ng Moscow ukol sa magandang kinabukasan. Binigyan diin ni Rubio ang pagnanais ng konstruktibong ugnayan upang makamit na ang kapayapaan sa Ukraine. Bruce Balmeo para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naparalisa naman ng isang full internet blackout ang isang humanitarian aid operation sa Gaza Strip. Hinala po ng United Nations na resulta ito ng military activities na puminsala sa huling kable na gumagana sa teritoryo. Jonah Francisco po para sa report. Ayon kay United Nations spokesperson Farhan Haq, naapektuhan ng blackout ang maayos na komunikasyon sa Gaza. Anya, lalong nakakapinsala ito sa kapakanan ng mga sibilyan. Lifelines to emergency services, humanitarian coordination, and critical information for civilians have all been cut. There's a full internet blackout, and mobile networks are barely functioning. In a context already limited by physical access restrictions and widespread damage, emergency services are cut off and civilians cannot access life-saving support. Dagdag ni Haq, dahil sa blackout, hindi nakakatanggap ng kritikal na impormasyon ang mga komunidad doon. Anya, pinuputol nito ang Gaza mula sa mundo. Bukod sa humanitarian aid, kasama sa mga serbisyong apektado ang healthcare, media coverage at edukasyon. Ayon sa UN, hindi sila makakonekta sa kanilang mga empleyado. Samantala, ayon sa US-backed Gaza Humanitarian Foundation, 8 Palestinians na nagtatrabaho sa foundation ang namatay sa isang ambush. Ayon sa foundation, nagpaputok ang mga militanteng Hamas sa isang bus, lulan ang may 200 aid workers na patungo sana sa isang distribution center sa southern Gaza.
Dagdag nito, nagtamo ng mga sugat ang nakaligtas, subalit ilan sa mga ito ay kinidnap. John Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Naglunsad ng preemptive strike ang Israel laban sa nuclear facilities ng Iran. בהחלט רגע מכונן בתולדות מדינת ישראל ובהיסטוריה של העם היהודי. הלילה צה"ל פותח במבצע עם כלבי נגד ראש התמנון האיראני כדי לסכל את יכולותיו ולהסיר את איומי ההשמדה מעל מדינת ישראל. עם כניסתי לתפקיד הגדרתי כמטרה עליונה את סיכול הגרעין האיראני. איראן נחושה מאי פעם לממש את חזונה להשמדת ישראל. Inanunsyo ito ni Israeli Defense Minister Israel Katz kasabay ng pagdeklara ng state of emergency sa buong bansa. Kinumpirma rin ng isang Israeli official na ilang beses na nagpulong ang National Security Cabinet ng Israel magdamag bago isinagawa ang opensiba. Kasunod ang preemptive strike, inaasahan ng Israel ang agarang pag-atake ng mga missile at drones ng Iran laban sa Israel at sa mga sibilyan nito. Iniulat ng Iranian state media na ilang pagsabog ang sunod-sunod na narinig sa kabisera ng Tehran habang patuloy na tumitindi ang tensyon sa rehiyon. رژیم صهیونی در سحرگاه امروز دست پلید و خونالود خود را به جنایتی در کشور عزیزمان گشود و ذات خبیث خود را با زدن مراکز مسکونی بیش از گذشته آشکار کرد. رژیم باید منتظر مجازاتی سخت باشد. دست قدرتمند نیروی مسلح جمهوری اسلامی او را رها نخواهد کرد به اذن الله. در حملات دشمن تنی چند از فرماندهان و دانشمندان به شهادت رسیدند. جانشینان و همکاران آنان بیدرنگ وظایف خود را پی خواهند گرفت ان شاء الله. رژیم صهیونی با این جنایت برای خود سرنوشت تلخ و دردناکی تدارک دید و آن را قطعاً دریافت خواهد کرد. Samantala, isinara na ng Israel ang kanilang airspace hanggang sa susunod na abiso ayon sa Ministry of Transportation ng bansa. Ang panibagong hakbang militar na ito ay naglalagay sa rehiyon sa mas matinding panganib ng malawakang sagupaan habang nakaamba naman ang mga posibleng pag-atake mula sa Iran bilang ganti. ליוויתי באופן צמוד את ההכנות וההתקדמות, הקשיים ומציאת הפתרונות ותהליך קבלת ההחלטות, וכולי מלא הערכה ליכולות שנצברו עד כה וליכולת הגבוהה של צה"ל לממש אותה. הרמטכ"ל, אני סומך עליך ועל הפורום הזה. מדינת ישראל כולה סומכת עליכם ומתפללת להצלחתכם. ביטחון ישראל בחזית ובעורף מונח על כתפיכם. יהיו אתגרים וקשיים רבים, אבל אני משוכנע שיחד עם המנהיגות והמחויבות שלכם ושל כל זרועות צה"ל, ויחד עם עורף חזק ומאוחד, אנחנו ננצח. Muli pong ipinanawagan ng United Nations General Assembly ang agaran, walang kondisyon at permanenteng tigil putukan sa Gaza. Gayon din ang pagpapapasok ng tulong sa teritoryo. Ito po ay matapos mapawalang bisa sa konseho ang katulad na pagsisikap noong isang linggo. Ayon po sa resolusyon, hinihingi rin ang pagpapalaya sa mga bihag na hanggang ngayon ay hawak pa rin ng Hamas. Gayon din ang pagbabalik ng Palestinian prisoners na nasa Israel naman. At ang buong pag-atras ng puwersang Israel sa Gaza. Para po sa karagdagang detalye, narito si Michelle Verzonila. Nakakalap ng 149 na pagsang-ayon ng resolusyon habang 19 naman ang nag-abstain. 12 ang bumoto laban dito. Kasabang Estados Unidos at Israel sa 100 bansang tumutol sa resolusyon. Ayon kay Acting U.S. Representative to the UN, Dorothy Shea, pinahihina ng resolusyon ang kredibilidad ng ahensya. Blind support to Hamas by the members of this body further undermines the meaningful diplomacy underway to free the hostages and emboldens Hamas as the terrorist group continues to reject ceasefire proposals accepted by Israel.
As the United States has made clear time and time again, we do not support one-sided measures that fail to condemn Hamas. Pinaigting ng Israeli ambassador ang sentimientong ito ni Shea. Ayon kay Danny Danon, walang pagpapanagot sa Hamas ang resolusyon. The General Assembly will not meet to condemn that crime. It will not gather to denounce Hamas. Instead, it will probably pass a resolution which is a farce. It is a moral failure. It is a political stunt. If it passes, it will be remembered not as a step toward peace, but as a disgraceful act of appeasement. It is a resolution that rewards terrorists and abandons their victims. Hindi binding ang mga resolusyon ng General Assembly, subalit dala nito ang refleksyon ng pananaw ng mundo sa labanan. Ilang mga kahilingan ng ahensya ukol sa pagwawakas ng labanan ang pinawalang bahala. Hindi tulad ng UN Security Council, walang bansa ang may veto sa General Assembly. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala, inanunsyo ng Iran na papatakbuhin na nila ang kanilang pangatlong nuclear enrichment facility kasunod ng report ng United Nations. It is true that enriching uranium per se is not a forbidden activity, which is something my Iranian counterparts always tell me, and they tell the world. So that is true. At the same time, when you accumulate and continue to accumulate, and you are the only country in the world that is doing something like this at a level which is very, very close to the level that you need to have a nuclear explosive device, then we cannot ignore it. It is not per se a forbidden activity, but we cannot ignore, and this is why we are looking at it. Una nang iniulat ng UN International Atomic Energy Agency o UNIAEA na nangalap ang Iran ng halos 408 kilograms ng 60% enriched uranium para o kumpara sa 274.8 kilos na naitala nitong Pebrero. Ang 60% enriched uranium kasi ay madaling gawing 90% enriched uranium o mas kilala bilang weapons-grade uranium na siyang ginagamit naman sa nuclear weapons. Para sa kaalaman ng lahat, kinakailangan lamang ng isang military warhead ng nasa 42 kilograms ng uranium para maituring na isang nuclear warhead. Nangangahulugan ng kakayanin ng Irang makagawa ng halos 9 nuclear warheads mula sa current nuclear stockpile nito. Ang non-compliant rating na ibinigay ng ahensya ng UN ay unang beses na hindi pumasa ang isang bansa sa nuclear doctrine nito sa halos 2 dekada. Dahil rito may posibilidad na magpataw ang ibang bansa ng panibagong parusa sa Iran laban sa pag-aangkat nito ng uranium sa susunod na panahon. Pinabulaanan naman ng Iran ang naging report ng ahensya ng UN kung saan sinabi nilang pawang kasinungalingan lamang ang sinasabi ng organisasyon. اینکه این گونه القا بکنن که جمهوری اسلامی ایران در چارچوب تکالیف پادمانیش وظایفش رو انجام نداده، این یک دروغ بزرگه. هیچ مستندی در این رابطه وجود نداره. یک مورد گزارش بازرسان آژانس وجود نداره که بر اساس مقررات در اجرای وظایفشون جمهوری اسلامی ایران و سازمان انرژی اتمی مخالفت کرده باشه یا مانع شده باشه. یک مورد و یک کلمه در گزارشاتشون وجود نداره. Iaapila po sa international bodies ni dating Argentinian President Cristina Fernandez de Kirchner ang kanyang 6 na taong sentensya na ipinataw ng mataas na hukuman nitong linggo lamang. Alamin po natin kung ano-ano pa ang mga plano ng legal team ni Kirchner ukol sa tinanggap nitong hatol. Narito pong report ni NJ de Guzman. Nagtipon ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Cristina Fernandez de Kirchner sa harapan ng kanyang bahay kung saan humarap ang abogado nitong si Carlos Beraldi. Ayon kay Beraldi, kasama sa kanilang estratehiya ang pag-apela sa sentensyang graft sa pandaigdigang mga organisasyon tulad ng sa Inter-American Court of Human Rights. Respecto de acudir a organismos internacionales, bueno, eso yo ya lo mencioné también en el día de ayer, que es una de las estrategias que seguramente vamos a seguir. Dagdag ni Beraldi, dito rin tatapusin ni Kirchner ang kanyang sentensyang home arrest.
el pedido que se hizo indica como domicilio así que bueno, es otra vez, lo que yo creo, miren, lo que yo creo no es significativo, es lo que corresponde jurídicamente. Yo creo que corresponde jurídicamente y por eso lo solicitamos. Itinanggi ng abogado ang mga suspecha na lalapit ang dating Pangulo sa ibang embahada. ¿Sospechaban que Cristina podía ir a una embajada a refugiarse? No, miren, esas son cosas que Cristina no hace y que quizás han hecho otras personas que fueron a Uruguay y se escaparon 3 años. Pero bueno, eso no está ni siquiera en la cabeza de un dirigente político. Dagdag ni Beraldi, anuman ang desisyon ng korte ay igagalang ng mga ito. Es un trámite de ejecución que recién comenzó a practicarse. O sea, ¿puede haber embargos de propiedades? Entiendo que sí, es lo que está pidiendo el fiscal. Matapos gulatin ni Pangulong Javier Milei ang politika sa Argentine, pinlalo ni Kirchner na tumakbo sa parlamento ng Buenos Aires sa midterm elections sa Setyembre. Subalit, ang planong yan ay dinurog ng sentensya sa kanya noong Martes nang bawalan siyang humawak ng anumang tungkuling pampubliko. NJ De Guzman, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ilang araw bago ang nakatakdang military parade ng Estados Unidos, dose-dosenang mga protesta ang nagsusulputan sa bansa. At sa mismong kabisera ng Washington, D.C., isang grupo ng mga demonstrador ang umapela sa publiko na labanan ng tinatawag nitong fascismo-fascism sa administrasyon. Narito ang report ni Rosel Feria. Noong Huwebes, nanghihimok ang mga miyembro ng protest group na Refuse Fascism o labanan ang pasismo na sumali ang iba sa mga protesta laban sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Ito ay 2 araw bago ang gaganaping military parade sa kabisera ng bansa bilang pagdiriwang ng ika-250 taon ng US Army. Ayon kay Sarah Taylor ng refusefascism.org, dahil sa banta ng Pangulo laban sa anumang protesta sa DC, kung kaya't lalong magmomobilisa ang mga ito ng mga demonstrasyon. We will be marching because we refuse to comply in advance with Donald Trump's fascist threats. We will be marching because we refuse to voluntarily give up our First Amendment right to free speech and protest. We will be marching because we refuse to fall silent as Donald Trump unleashes terror and mass raids and disappearances of immigrants, and we will be marching because we refuse to accept the deployment of the U.S. military on U.S. soil against the people, which Donald Trump is threatening to expand. Ayon kay Ralph na isang veterano ng US military at dating federal employee, hindi nila ikagugulat ang panggugulat na ginagawa ng administrasyon. What this administration is doing is a shock and awe on the American people. We're going to send troops into the streets and we're going to shock them. We can't be shocked, folks. We have to be out in the streets on June 14th. We all need to be seen in the streets no matter where we're at, and we'll make this shock and shock instead of shock and awe. Higit sa 1,800 mga protesta laban kay Trump ang nakatakda sa Sabado, 14 ng Hunyo. Ito rin ang araw ng parada ng mga tangke at armored vehicles sa mga kalye ng Washington, D.C. bilang pagdiriwang ng 250th anniversary ng US Army. Sa Sabado ay kaarawan din ni Pangulong Donald Trump. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inihahanda na po ang mga sasakyan militar na kasali sa parada para sa anibersaryo ng Sandatahang Lakas ng Estados Unidos ngayong Sabado. Ang parada ay gaganapin sa kaarawan mismo ni Pangulong Donald Trump. Narito po ang report ni NJ De Guzman. Nakapwesto na sa staging area ang military vehicles na ipaparada dito sa Washington, D.C. sa darating na Sabado. Ito ay sa pagdiriwang ng ika-250 anibersaryo ng US Army. Nakaparada ang mga trucks sa West Potomac Park sa kabisera ng bansa. Kasabay ng pagdiriwang sa Sabado, ang ika-79 na kaarawan ni Pangulong Donald Trump
magkakaroon ng isang Army Birthday Festival sa National Mall at didiretso sa isang paradang militar na dadaan sa mga kalye ng DC. Mayroon ding enlistment at re-enlistment ceremony na pangungunahan ng Pangulo. Bagamat sinabi ng Army na wala itong balak na kilalanin ang kaarawan ng Pangulo, malaki ang bahagi ni Trump sa mga selebrasyon. Ang military parade na gaganapin sa Sabado ay sa gitna ng mga protesta sa bansa laban sa mga hakbang ng administrasyon ukol sa immigration at dahil dyan, nakahanda ang mga opisyal para sa pambuong bansang mga protesta laban kay Trump ngayong weekend. NJ de Guzman, Washington DC, para sa NET25 News. Legal man ang paninirahan sa Amerika, maraming mga migrante ang binabalot ngayon ng takot dahil sa malawakang immigration raids sa bansa. Raids na naging mitya ng dose-dose ng mga protesta na lalong nagpapainit ang tensyon sa pagitan ng mga laban sa paraan ng paghihigpit at ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Narito ang report ni Rose Papa Angeles. Ito si Jose Orlando, isang migranteng galing sa El Salvador. 6 na taon na siyang legal na naninirahan dito sa Estados Unidos. Subalit sa kabila ng maayos na mga papeles, sinabi nitong natatakot siya sa mga nagaganap na pangre-raid ng immigration officers sa bansa. Todos nosotros nos da miedo, como que no, si todos somos inmigrantes y sentimos por los demás, aunque tal vez algunos, no todos somos ilegales, pero algunos no tienen papeles y es triste para nuestros compañeros, todas las familias que no tienen algún documento, es triste. Pero sí, esperemos que pare pronto esto. Ito naman si Adonis, isang mamamayan ng Guatemala na naninirahan dito sa US sa loob ng 10 taon na. Ipinagtanggol niya ang mga migranteng narito sa Amerika upang maghanap buhay ng tapat. Tulad ni Jose Orlando, nangangamba rin siya sa sitwasyon ngayon sa bansa. Un poco de indignación, ¿no? Porque pues la mayoría de personas venimos a este país por superarnos, ¿no? Económicamente. Pues venimos a trabajar honestamente. Pues no todos somos iguales, ¿no? Pero no deberíamos de generalizar, ¿verdad? Estamos viendo mucha injusticia prácticamente. ¿Te da miedo? Pues sí, estamos con temor porque pues no estamos expuestos ahorita, ¿no? A que nos agarren, a que pues nos separen de nuestra familia. Pues claro que sí hay bastante temor en estos momentos, ¿verdad? Todo lo que se está escuchando. Nagbabala naman si Carlos na isang Honduran citizen na 10 taon na rin sa US. Anya, kapag naipit na ito dahil sa labis na paghihigpit ng pamahalaan, mapipilitan itong lumaban para sa kanyang pamilya. Y no somos violentos, pero en un dado caso, que yo mire que yo voy a perder mi casa, estando tanto tiempo en este país, dinero en el banco, carros, compañía, y viendo que yo voy a perder todo eso, yo voy a empezar a disparar. ¿Entiendes? Yo voy a empezar a disparar porque ellos los están golpeando también. Los están midiendo, ¿no? Con balas de goma y están haciendo daño, los están atropellando, ¿entiendes? Entonces nosotros los vamos a levantar, va a llegar un tiempo que tanto que los van a enojar, ¿entiendes? Y vamos a agarrar nuestras armas también, estamos armados, los hispanos estamos armados en este país también. Nagsimula ang mga pagpoprotesta sa Los Angeles noong nakaraang Biyernes dulot ng serye ng immigration raids sa lungsod. Bilang tugon, idineploy ni Pangulong Donald Trump ang National Guard noong Sabado pati na ang Marines noong Lunes. Ilang mapayapang protesta laban sa ICE ang naganap naman sa mga lungsod ng New York, Chicago, Washington at San Antonio, Texas. Inaasahang lalawak ang mga pag-aalsa sa Sabado kung saan nagtakda ang ilang activist groups ng higit sa 1,800 mga demonstrasyon sa bansa. Sa araw na yon, nakatakda rin ang military parade bilang pagdiriwang ng 250th anniversary ng US Army. Kasabay rin ito ng 79th birthday ng Pangulo. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Patuloy naman po ang protesta laban sa paghigpit sa migrasyon ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Noong Huwebes sa Chicago, nagkainitan na naman ang mga demonstrador at kapulisan doon. Narito po ang report ni Pearl Regacion.
Sa Chicago, Illinois, isang demonstrador ang naupo sa kalye upang harangan ang isang sasakyan na pagmamayari ng U.S. Immigration and Customs Enforcement o ICE. Pinipigil ng demonstrador na makaalis ang sasakyan mula sa garahe ng isang immigrant court. Ito ay sa patuloy na pagpapatupad ng malawakang raid sa bansa laban sa mga ilegal na migrante sa bansa. Noong Martes, nagsalpukan ng mga demonstrador at pulis nang rumesponde ang otoridad gamit ang mga pag-aresto sa mga nagpoprotesta. Dose-dose ng demonstrador na nakikiisa sa mga protesta sa Los Angeles ang sumubok tumawid sa police line sa Central Chicago. At sa gitna ng kaguluhan, ilan sa mga ito ay dineta na ng mga pulis. Uminit ang tensyon sa bansa nang tawagin ni Pangulong Donald Trump ang National Guard noong Sabado upang rumesponde sa mga protesta laban sa immigration raids sa Southern California. Ang insidente sa Los Angeles ay sinasabing nagpasabog sa damdamin ng mga tao laban sa agresibong mga hakbang ng pamahalaan upang palayasin ang mga iligal na migrante palabas ng US. Sunod-sunod na nagsulputan ng mga protesta laban sa immigration raids sa iba't ibang lungsod sa bansa. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, bilang ng mga nasawi at mga nasaktan sa Air India plane crash, lalo pang nadagdagan. Filipino tennis star Alex Agila pasok na sa quarterfinals ng Italy Open. And Hollywood producer Harvey Weinstein napatunayang guilty para sa sexual assault. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa sa pagbabalik na mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Ganyan, solid na bato, tapos mamuhila namin yan ng sinsil. Meron na po ba kayong naranasang matinding pagsubok habang nasa loob po kayo ng minahan? Gumuho. Gumuho po? Gumuho po yung mga bato. Bato ng mga unang pumasok dyan. Nabagsakan po kayo? Hindi naman po. Buti po, nakaalis agad kami. Nagbabalik ang mata ng Agila International at sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Matapos akalaing wala nang nakaligtas sa pagbagsak ng Air India Flight AI-1721 sa Ahmedabad, ay kinumpirma po ng Air India na isang pasahero ng naturang aircraft ang nakatakas mula sa malagim na trahedyang ito. Ayon sa lokal na ulat, kinilala ang survivor na si Vishwash Kumar Ramesh, isang British national. Siya ngayon ay nagpapagaling sa ospital matapos ang insidente.
Sinabi ng pulis na nakatalon si Ramesh mula sa eroplanong kanyang sinasakyan bago ito tuluyang bumagsak sa hostel sa isang medical college. Sa unofficial tally ng mga otoridad, 241 lamang ang nakaligtas sa eroplano habang nasa 50 hanggang 60 na katao naman ang posibleng nasawi. Sa kabila po nito, iginiit ni Acting Administrator of the U.S. Federal Aviation Administration, Chris Rocheleau, na maaga pang nagdeklara ng opisyal o magdeklara ng opisyal na death count. It's so preliminary, and we've seen the video on the dramatic video of the tragic crash. We have assembled a team, an expert team, to work with the NTSB and with the Indian authorities to investigate that. My point earlier was, as we proceed down this road with the investigation itself, if there's any information that becomes available to us regarding any risk, we will mitigate those risks immediately. Patuloy pa rin ang paghuhukay ng mga rescuers sa mga debris para hanapin ang mga biktima ng plane crash. Hinihingan naman ang mga kaanak ng mga biktima ng DNA sample para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga nasawi sa insidente. Nasawi ang isang factory worker sa India matapos tamaan sa ulo ng lumilipad na plywood sa loob ng pabrika na kanyang pinagtatrabahuhan. Sa CCTV, makikita na kumuha ng plywood ang biktima na kinikilala o kinilala sa pangalang Janak bago ito inilagay ang plywood sa makina. Pero makalipas ng ilang sandali, hindi ito ganap na naipasok at na-stuck naman sa entrada ng makina. Lumapit naman si Janek sa makina para ayusin sana ang plywood pero nang kukunin na niya ito ay biglang tumilapon ito at sinapol ang kanyang ulo. Bumagsak si Janek sa sahig at hindi na nakabangon pa. Naisugod pa sa bagamutan si Janek pero pumanaw rin sa huli. Nagprotesta naman ang pamilya ni Janek laban sa management ng pabrika at iginigiit na hindi sumunod ang mga ito sa safety rules tulad ng nagpamahagi ng helmet at safety equipment sa kanilang mga empleyado. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente. Naiiwan naman pong basang-basa ang film set ng upcoming Indian film na The India House matapos sumabog ang isang water tank sa gitna po mismo ng film shooting. Yan po, sa video, makikita po natin na binaha ang loob ng film studio at maraming mga cameramen na ang nagpumilit na isalba ang kanilang mga equipment. Ayon sa report, isushoot sana ng grupo ang sea scene sa pelikula, subalit hindi nila inaasahan ang pagpalya ng water tank. Kinumpirma naman ang production team na nasaktan ang ilang mga assistant cameramen at crew members nito sa insidente. Naglunsad na po ng investigasyon ng pulisya hinggil sa pagsabog ng tangke ng tubig. Patay ang isang lalaki sa India matapos salpukin ang humaharurot na kotse. Sa dashcam footage, makikitang mabilis ang papatakbo ng isang puting SUV sa kalsada ng Sikar sa Rajasthan District. Natao naman ng isang lalaki ang tatawid sana sa naturang kalsada. At dahil sa matuli ng pagpapaandar sa sasakyan, sumalpok ito sa lalaking tumatawid na sanhi para tumilapon ang biktima sa ere. Sinubukan pang dalhin ang biktima sa ospital pero diniklara na itong dead on arrival. Nakilala ng mga otoridad ang biktima bilang si Subhash Joshi, isang residente ng Chala. Patuloy namang pinaghahanap ng pulisyang nakatakas na sospek sa pananagasa. Hindi na po nakaligtas ang isang construction worker sa Russia matapos itong magulungan ng isang cement truck. Sa video, bagong insidente, ayan po, makikita natin na binuksan ng biktima ang pinto ng cement truck at tila may kinausap pa ito sa loob bago ito lumakad papaalis. Makaraan ng ilang sandali ay ayan na, umandar ang truck at nahagip ang biktima. Batay sa report, naidala pa ang biktima sa isang medical facility pero doon na siya binawian ng buhay. Kinukumpirma pa ng mga investigador ng Ministry of Internal Affairs kung alitan ang pinagmula ng insidente. Matapos ang pampublikong iringan ng dating magkaalyadong sina US President Donald Trump at Tesla CEO Elon Musk, humingi ng paumanhin ang huli sa Pangulo. Ayon naman kay Trump, ikinalulugod niya ang aksyong ito ni Musk. Si JC Yumul para sa report.
Noong Miyerkules, sinabi ng White House na ikinatuwa ni US President Donald Trump ang apology o paghingi ng paumanhin ni Elon Musk. Ilang oras bago ang reaksyong ito, nagpahayag ng pagsisisi ang bilyonaryong negosyante dahil aniya sa kanyang post sa social media noong nakaraang linggo. About Elon Musk, he issued an apology this morning. Has the president accepted the apology, or does he think it's too little too late? The president acknowledged the statement that Elon put out this morning, and he is appreciative of it, and we are continuing to focus on the business of the American people. Dagdag pa ng tagapagsalita, wala pang hakbang ang administrasyon ukol sa pagsusuri ng mga kontrata ng pamahalaan sa mga kumpanya ni Musk. And has the administration started a review of Musk's government contracts, something that the president said he's considering? What do you mean by that? Has the administration started a review of the contracts that Musk and his companies currently have? No efforts have been made on that front as far as I'm aware. Nagkairingan ang dating dikit na magkaalyado noong isang linggo nang hindi sumang-ayon ng Tesla CEO sa spending bill ng Pangulo na tinawag nitong kasuklam-suklam at kalapastanganan. Nagpalitan ng maaalat na pahayag ang dalawa sa social media at sa publiko. JC Yumol para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Naibenta sa auction sa halagang $150,000 o katumbas po yan ng 8 million pesos ang kakaibang uri ng first generation Labubu figure. Ang 5-inch na mint green figurine na gremlin-like appearance ay nabili sa Yonglei International Auction House sa Hong Kong. Ang Labubu ay kasalukuyang sikat na plush toy sa mundo at ito ay gawa ng Hong Kong-born illustrator na si Ka-Sing Long at ibinebenta ng giant Chinese toy company na Pop Mart. Mayroong kabuuang 48 Labubus ang naibenta sa nasabing auction, kung saan ang pangalawang pinakamahal na naibenta ay isang kulay brown na may taas na 63 inches at naibenta ito sa halagang $114,086 o katumbas po yan ng humigit kumulang 6 million pesos. Inilabas na po ng Microsoft ang video ng kanilang susunod na ilalabas sa console ng Xbox. Sa video, kinumpirma ng tech giant na nakipag-collaborate sila sa ASUS para magbuo ang ROG Xbox Ally and ROG Xbox Ally X. Giit na Microsoft, perpekto ito sa mga casual players mula na rin na sa malawak na gaming library na handog nito. Ang ROG Xbox Ally ay gumamit ng AMD Ryzen Z2 A processor, 16GB of RAM, and 512GB of SSD storage. Habang ang Xbox Ally X ay pinapatakbo naman ng AMD Ryzen and AI Z2 Extreme processor at may 24GB of RAM and 1TB of SSD storage. Sa ngayon, hindi pa inilalabas ng Microsoft kung magkano ito at kung anong ang eksaktong petsa ng launch. Subalit, inaasahan na ngayong holiday season ng 2025 ito ibebenta sa merkado. Nanawagan si Ukrainian World Heavyweight Boxing Champion Alexander Usyk kay US President Donald Trump na tulungan sila laban sa Russia. I advise American President Donald Trump go to Ukraine and leave my house 1 week. Only 1 week. Leave please Ukraine. Watch what's going on every night. Every night, bomb fly above my house. Bomb, rocket, shahed, every night.
Sinabi nito na dapat ay buksan ni Trump ang mata nito sa pagdurusa ng kapwa niyang mga Ukrainians. Naniniwala rin ito na tutuparin ni Trump ang kanyang naging pangako noong kampanya na ipatitigil ang nasabing kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Personal din nitong inimbitahan si Trump na bumisita sa Ukraine para malaman ang tunay na kalagayan ng nasabing bansa. At pasok po sa quarterfinals ng Women's Tennis Association 125 Lexus o si Lexus Ilki o sa Lexus Ilki Open si Alex Ayala. Nadumina ng Pinay tennis player si Valentina Reiser ng Switzerland sa score na 6-1, 6-2 sa laro na ginaganap sa Great Britain. Ito na ang pangalawang pagkakataong makakapasok sa grass court na isang paghahanda para sa pagsabak nito sa Wimbledon na nagsisimula o magsisimula sa huling bahagi ng buwan. Mabilis na malusutan ni Ayala ang 2-2 na tabla sa ikalawang set hanggang maipanalo nito ang 4 na sunod na laro. Magugunitang unang tinalo ni Agila ang Filipino-Australian na si Lizette Cabrera sa score na 7-6, 6-3. At noong Huwebes, idineklarang mistrial ng hukom sa Harvey Weinstein criminal case sa Manhattan ang reklamong rape laban sa dating Hollywood movie mogul. Ito ay isang araw matapos masentensyahan si Weinstein ng felony sex abuse charge. Narito po ang mga detalye ng balita niya mula kay Leslie Gumarang. Tinapos ni Justice Curtis Farber ang pagdinig ng kasong rape laban kay Harvey Weinstein noong Huwebes. Ito ay nang tanggihan ng jury foreperson na ipagpatuloy ang deliberations. Ilang araw na kasing naguulat ng pagkakabahabahagi ang jurors na may pagkakataong na ipaparinig sa korte. We have very powerful evidence that there was gross juror misconduct at this trial. Very powerful evidence, not just relying on what we saw in the courtroom, what you all saw in the courtroom about a juror saying he's being so intimidated, he refused to go back into the deliberating room. None of us have ever heard of that. Balak ng prosecution na subukin muli si Weinstein ng ikatlong beses sa kasong third-degree rape. Ito ay kaugnay ng di umano'y pang-aabuso nito sa nag-aartistang si Jessica Mann noong 2013. Ayon kay Farber, itutuloy ang kaso at didinggin ito sa 2 ng Hulyo. Sa hiwalay na kaso, noong Miyerkules, hinatulan ng jury si Weinstein ng first-degree criminal sexual act dahil sa pang-aabuso nito kay dating production assistant Miriam Haley noong 2006. Inakwit naman si Weinstein sa kaparehong reklamo ukol sa di umano'y pang-aabuso nito sa nag-aartistang si Kaja Sokola noong 2002 naman. Nagplead na not guilty ang 73 taong gulang na si Weinstein sa 3 criminal counts. Itinanggi rin nito ang anumang pang-aabusong sexual sa kahit na sino. Plano nitong iapila ang kombiksyon na may sentensyang 25 taon. Leslie Gumarang para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Narinig niyo na bang umawit ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Ay aba, mapapakinggan niyo na ito ngayon. Noong bumisita kasi si Singaporean Prime Minister Lawrence Wong sa Pilipinas, ay nagtanghal ang 2 lider ng bansa sa harap ng mga bisita sa Malacanang. Dito ay inawit ni PBBM ang kantang Wonderful Tonight ni Eric Clapton habang naggigitara naman si Prime Minister Wong. Talaga ng mga Pinoy kumanta, no? Totoo yan. Parang pakiramdam ko ba gaganda ang panahon nitong weekend? Oo, bakit? Tingin mo ba? Kasi? Dahil umawit ang ating mahal na Pangulo. Diba? Kung ang ano mo kanina, ang lead mo nina,
Narinig niyo na ba ang umawit ang Pangulo ng Pilipinas? Aba, mga ka-netizens, narinig niyo na ba umawit ang Nina Rikki Alagao Flores? Uy, Rikki, ilang beses na ako nagpaunlak dito. Ikaw ang sa pagkakaalala ko, wala pang nare-render ng Wala pa akong ambag. Wala pa pang ambag. Diba? So, turn mo ngayon eh. Pag nakakanta ka ngayon, sige, di next ba, week Nina, ako. umaasa kang gaganda na yung panahon ngayong weekend. Di ba, yun na nga, kaya wag na nating guluhin. Kapag ako yung nagbigay ng ambag sa pagdating sa pagkanta, baka bumalik yung bagyo, yung LPA. Huwag Diba? naman, dahil balita natin, dahil long weekend, di ba? Maraming nag-long weekend, marami Totoo ang yan. namamasyal kung saan-saan. Baka maudot ang kanilang yun mga na nga. lakad. Hindi, tsaka lambing lang naman natin lahat yun. Siyempre, wini-wish namin kayong lahat ng happy weekend, di ba, Rikki? Oo, akalain mo, Nina. Di ba? Hindi mo Napakabilis ng mapapansin mga araw when you're having parang- fun, ano? When you're having fun, parang hinihila ang panahon. Ay, hinihila ng panahon. Wag lang bumalik sana. Huwag ulit lang yung hilahin mga ang LPA. mga masasamang panahon. Oo, tama. Yun. Tuwan-tuwa. Happy weekend. Happy weekend kasi. Ayan na. Kasi akalain nyo, Friday na naman. Ayan, Friday na. So, as always, we wish you will be able to spend these coming days with your loved ones. At sana po ay laging happy tayong lahat. Yes. Ayan. At tandaan na, narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy weekend again, everyone. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki Alagao Flores at bumabati rin ako sa inyo ng happy weekend po. Itong Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.